Hello mga ka-agri, saan ba abot ang 150,000 nyo? Let's go! Anong style nito niya, boss? May daanan sa gitna o wala? Sa gitna, hindi na dito magpakain sa gilid. Ito na po siya, pang 10 araw, 10 araw obra. Ito na ang nagawa nila. So para ma-avoid ang pagkakalkal nila sa lupa, nilagyan namin ng, ang tawag nito, cyclone. Yan. So lagyan para hindi makakha at mag-away o papasok yung ibang manok sa kabila.